Yan. Tinanggal ko guys yung kwan. Ayan na guys. Nag-on. Yun. Ayun na siya guys. Ayun lang yung basic troubleshoot kapag no power siya. Welcome sa TechShare Ryan channel, at kung bago ka pa lang dito ay huwag kalimutan mag-subscribe, at isama mo na ang bell icon para maging updated ka sa mga bago nating videos. So ayun guys, welcome back to my channel. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, nag-upload ako dito ng mga video tutorials about sa mga basic troubleshooting sa pagre-repair ng mga laptop at ng mga printer. At sa channel ko na ito guys, nag-upload din ako ng mga video tutorials na related sa ICT na talagang pakikinabangan nyo. Kaya huwag kalimutan mag-like and share at pa-subscribe na rin at pakihit na rin ang notification bell dyan para updated kayo lagi sa mga latest sa mga video yung i-upload ko. So ngayon may dinala sa akin na laptop dito. Ito guys. Yan. Ang problema daw nito ay hindi mag-open. So, kahit isaksak itong charger niya, walang light indicator, oh. Walang light indicator na nag-charge siya. So, itatry muna natin lahat dito. May mga basic troubleshooting kasi na pwedeng gawin dito, guys. Kung hindi pa siya board level. Kung hindi pa siya board level, kaya pa natin ma-repair to. Pero pag umabot na sa board level, kinakailangan na kasi ito ng mga special tools na gagamitin sa motherboard niya para ma-repair. So, check muna natin yung pinaka-basic na pag-troubleshoot kapag no power. So, ito yung laptop guys. Ito. Itatry natin mag-on kung ayaw talaga. Ayan siya. Wala talaga guys. Ito yung power on nyo. Ayan siya. Ayaw talaga mag-on guys kahit na isaksak natin sa kuryente. Ito, isaksak ko lang ha. Ito guys, sinaksak ko na yung charger niya. Ito. Pero mapapansin niyo walang light indicator. Diba dapat nakasaksak to eh. Kung halimbawa defective na yung battery niya, kung sinaksak natin sa charger dapat umiilaw to. Dapat umiilaw ito, yan siya. Walang ilaw. Oh, i-on natin try. Wala talaga siya. Kahit i-on natin, kahit nakasaksak siya sa charger. So, bubuksan natin to guys. I-check natin. Gawin natin mga basic troubleshoot para sa no power na laptop. Kapag mga ganitong problema guys, ito itatry lang muna natin i-hold yung power button ng 45 seconds para i-drain muna natin yung mga natitira niyang power. Okay, pindutin natin 45 seconds. Bale, yan na siya guys. 45 seconds na. Tawa natin. Pagka pinindot natin ng ganoon, isaksak natin yung charger. Then, try natin i-on. Wala pa rin nangyari. Ayaw pa rin mag-on. Bubuksan natin. Ito kasi yung problema niya talagang hindi siya mag-power eh. Sige, check natin. Talagang bubuksan natin to guys kapag ganitong problema niya. Kasi kapag nakasaksak dapat yung charger, umiilaw to eh. Kung palyado man yung battery niya. Ito guys, kapag bago pa yung mga laptop, may mga sticker pang ganyan, no? Kung hindi nyo alam, may nakatagong sticker. Tulad nito. May tornilyo pa yan sa loob dito. Kaso lang, pag binuksan mo to, mavo-void na yung warranty. Kapag nabutas tong sticker na to. Ito, sabi ng may-ari, ay tapos na rin yung warranty nito. Siguraduhin lang ninyo guys na wala ng mga tornilyo. Ayan, wala na. Bale, ito na yun siya guys.
Ang gagawin natin dito ay try natin i-remove yung battery. Pag na-remove na, try natin ngayon ng i-drain ulit natin. Yan. Tapos na, try natin isaksak ito. Tapos on. Naka-detect, naka-ano na, yan na. Yan. Tinanggal ko guys yung yung battery Ayan na guys. Nag-on. Yun. Ayun na siya guys. Ayun lang yung basic troubleshoot kapag no power siya. Mabilis siya mag-open kasi naka siya SSD. Ito yung ginawa ko guys nakatanggal yung battery. Bali ang ginawa natin to guys, yung una hindi pa natin nabubuksan, pipindutin muna ng 45 seconds, tapos isasaksak yung charger, i-on, ayaw pa rin. Ang ginawa natin, binuksan natin, tinanggal natin yung connection ng battery ng laptop. Pagkatanggal natin, pinindot ko naman yung power button ng 45 seconds. After 45 seconds, sinaksak ko naman yung battery, sinaksak ko naman yung charger na hindi hindi nakakonect yung battery niya. Tapos inopen ko. Okay na siya. So, ito siya guys. Yan, nag-open na siya. Yan. So, ganun lang guys yung pinaka-basic troubleshoot ng no power na Acer. O kahit sang brand naman ng laptop to guys, pwede siya. Pwede gawin yung mga ganong technique. Basta hindi pa siya umaabot sa board level. Pag nasa board level na kasi, dito na yung problema. Kailangan na natin ng mga special tools dyan. Wala tayong mga special tools, kaya yung pinaka-basic troubleshoot lang ginawa natin. So, bali guys, ito na siya. Binalik ko na yung back cover niya. Hindi ko na binidyohan para mabilis. Ito try natin kung talagang nag-open na siya. Hindi ko na isasaksak yung charger guys. Ayun, kita nyo guys, umilaw na kaagad Ito. Yun. Okay, sabihin guys, okay siya. Na-open natin. Kaya, mabilis lang mag-boot kasi naka-SSD ito yung laptop na guys. Nasolve na natin yung problema ng no power, hindi siya mag-open. So, kung nakatulong sa inyo guys yung video na ito, paki-like and subscribe, pa-share na rin at paki-hit na rin yung notification bell dyan para lagi kayong updated sa mga latest na mga video i-upload ko about sa basic troubleshooting. Thank you!